Tatanungin ko na si Jeron kung alam ba ni Jeron kung ano yung mga gusto ni AJ sa isang lalaki. Alam mo ba ano ang mga gusto ni AJ sa isang lalaki? Ano? Gwapo. Dito na ako. So, matangkad. Ay, mas... Mata mo silong. Ayan o, side view. Pati nga. Merong kulang pa. Isa na lang yung kulang na. Saan ba yun? Magaling sumayaw. Magaling ka ba sumayaw? Oo, galing sa US, mga ano ko international mga sinasaya namin eh. Ay, baka tawa na kami ng mga fans. Hindi! Ako magsasabi guys, huwag nyo daw tawanan. Mama called the doctor and the doctor said, no, not the time. Ano? Ay, parang balita ko magaling daw mag-twerk yung mga gusto ni AJ. Ganyan daw, oh. Oh, Ay, ang galing. galing. Oh, tupahin po. Ay, Pagtripan pa nga ang mga ganggang. Pero ang galing ni Eggers ha. Solid si Eggers sumayaw pare. Parang yung mga pa-twerk-twerks niyang paganyan-ganyan eh no? Good job ka dyan, Boss Ares. So yun na nga po mga bossing. Kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sir Pakarir again. Ngayon naman mga bossing, i-rap naman natin yung in-upload ni Boss Ares, no? So ano pang inaantay nyo? Umpisa na natin to. Let's go! So what's up guys, may naisip na naman akong kalokohan at kasama natin si Kuya Let's Inzay. go! Kuya Inzay. Ulit dahil kung alam niyo naman guys, syempre, in-unblock na tayo ni AJ. Oo! At syempre, alam naman din ni Jeron yun. At syempre, sasabihin ko, alam na alam ko kung ano yung mga gusto ni AJ. Uy, teka lang. Ano yan? Mamaya madami ako dyan, Riz. Hindi, sasabihin ko lang naman Kuya Inzay na tatanungin ko na si Jeron kung alam ba ni Jeron kung ano yung mga gusto ni AJ sa isang lalaki. Oh, tatanungin mo. Tapos, Oo, syempre. Akala ko kanina guys, itatanong niya kay Jeron kung anong gusto ni AJ sa isang lalaki. So, bakit parang binibigyan niya ng pagkakataon tong si Jeron para manligaw kay ano. Pero hindi pala. May masamang binabalak tong si Boss Ares. Good job, good job. Pagtitripan lang natin, syempre, pakapasayawin lang natin. uy, teka lang, Riz. Mamaya, anong gawin sa akin yan, ha? Alam mo naman. Akong bahala sa'yo, I got you. Tara na. Ay, siguraduhin mo lang, Riz, ha? Akong bahala sa'yo, Kuya Pag ako Inzay. nadamay dyan, ibibigay ko tong cellphone sa'yo. Hindi, akong bahala sa'yo. Pagtitripan lang natin si... uy, sige. Lagi ba naman ako pinagtitripan ng mga yan? Kaya it's time na para bumawal sa mga yan. Teka lang ha. Isasabihan ko lang yung mga tao na ito pala yung bagong bahay nila Redick. Oo nga, ang ganda. Kasi hindi nila alam. Eh, Trespassing ka dyan. Jeron! Speaking of... Teka lang, bukas yung gate nila. Ayun pala, parang may... Ay, parang ayaw mo malaman kung ano yung sinasabi sa akin ni AJ, ah. Uy, may good news kami sa'yo. Ito nga sasabihin nga namin sa'yo. Halika dito. Hindi kami nakikipag-away. Teka lang. Ngayon, ano muna tayo? Friendly fire. Yeah. Di ba, syempre... No. Di ba, syempre, magkaaway tayo kay AJ. Oo. Pero ngayon, ano muna tayo? Bati-bati muna. Dahil may sinabi sa akin si AJ, hindi ako plastic. Uy, May hindi sinabi lang plastic sa akin si yun. AJ na kung alam ko ba yung mga katangian na gusto ni AJ sa isang lalaki. Bahay namin. Alam mo ba? Alam mo kung ano mga gusto ni AJ sa isang lalaki? Ano? Teka lang, masyado kayong ano dyan. Baka mapagalitan. Pasok kayo dito. Pasok kayo dito. Pasok ako ha, mamaya sabihin ko tres ko. Oh, sabihin ko na, oh. Oh, sabihin niyo sa... Sabihin ko passing. Para... Wait, Wala naman sa Redick. Gusto ni AJ. Oh. Gwapo. Dito na ako. So, ikaw yung... Asan? Guwapo. Eto, guwapo. Ah, okay. Gwapo. Gwapo ka. Pangalawa. Oh. Mabango. Bango. Mga ilang araw ka, di ka naliligo eh. Si Chachi dyan. Ako naman, oh, ano pa? Ano pa ba? Matangkad. Ay, mas matangkad niya si Jeron. Mabango hininga. Yung mga gusto ni AJ. Sige nga, Mabango. sige, amoy mo, hindi nga. Mabango. ba? No comment. No. Oh, ano pa? Parang Ano? kulang pa yan, ah. Tsaka ano, magaling kumanta ba? Oy. Alam mo naman kung gaano ako kagaling kumanta, di ba? Yeah. Aba! Grabe, basta school pa. Kulang pa. Kulang pa, Eh, di hindi ano, mo alam. Tsaka ano, magaling Ang tangos ka nga. Taos ng ilong ah. Hindi, sabi ko, ang tangos eh. Taos ng ilong. Ay, wala akong sinasabi. Hindi ko naman sinasabing parang kamatis, pero matangos. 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 Hindi. Hindi naman, matangos na kamatis. Pagantay mo naman, parang strawberry lang. Hindi, eto.
Ang yan na gusto ng AJ sa'yo. Iyan yung hindi mo alam na isasabihin namin sa'yo. Ano, sabihin namin, alis na kami. Yun lang pala eh. Girls, sample. Ay, kaso, hindi naman si AJ yung nanliligaw. Ikaw, Oo nga, dapat ikaw yung Omsi. magaling. magaling ka ba sumayaw? Oo, galing sa US, mga ano ko eh. International mga sinasayaw namin eh. Ay, Pakita mo. International. wala ka pala, Riz. Sige nga, parang subukan nga natin. Ayoko nga, baka pagtawanan pa ako dyan ng mga ano mo eh. Ayoko ipakita yun. Ay, Bakit ganon? Bakit ganon? Kung magaling ka talagang dancer, Jeron, dapat di ka natatakot. Ba't kagad pagtatawanan? Walang ganon, pre. Ayos-ayos namin dito eh. Pakita mo lang talent mo, Tals. AJ, Takot. ayaw. Hindi, baka hindi naman marunong sumayaw. Tara na. So guys, hindi mahirap. Kung talaga magaling kayo sumayaw, parang sasabihin na lang Pakita sa mo. mga tao na huwag nyo guys pagtawanan ha. Huwag kayo mag-ahariak. Yan. mo kami ah. Hindi ka namin. Ano, gusto mo bang ano kayo? Bakit ano na kami? Gusto Pag ko, sumayaw siya sa kanya si AJ. pag sumayaw si Jeron, sasabihin ko kay AJ, magaling sumayaw si Jeron. Hindi, ganito na lang. Papapanood ko rito kung gaano ka kagaling. Oo, Yan. papapanood namin. Send ko. Kasi, nandiyan na ako eh. Nangyari na si AJ oh. Uy! Uy, maayos, maayos. Ayos naman yun oh. Oh, sige. Painitin. Ako si AJ. AJ oh. Oh, yan. Ay, wala. Bastos, ayoko. Bastos ba yun? O, dapat, lahat kayo, apat. Hindi, yung mga... Kailangan natin to. Sige, Ay, magagaling Ikaw yung mga... sa gitna, ikaw yung anong choreo namin. Baka tawanan kami Robot. ng mga fans. Hindi! Si Robot. Huwag nyo daw tawanan. pusuan ka mo. Susuan nyo daw. Guys, wag nyo... Ito, ako na magsasabi, wag nyong i-react. I-heart react nyo. Okay na ba yun? Okay. Ako yung audience. Gusto ko makita sa robot. Watcher. Dito lang. Paano guys? Five little monkey. Makakapal na doctor and the doctor said, bilang kontratrola ang Ano? Ay, parang balita ko magaling daw mag-twerk yung mga gusto ni AJ. Uy! Twerk ko nga. Magaling daw Parang mag-twerk. hindi naman na yun sinabi ni AJ. Ay, parang ayaw, Jay. Ay, love. Girls. Uy! Daw, oh. Ay, ang galing. Sukuhin mo. Uy! Ay, ito ang galing nga. Ang galing. Wala. Si Robot, ito, si Robot, ayaw papapanood Robot. na namin dito, ha? Ako na magpapakita kay AJ, ha? Uy, ba't ikaw? O bakit? Di, si Kuya Insay na. Siyempre, nan-block na ako. Papakita kong magaling kang sumaw. Talaga gaganyan. Kuya, sige na. Tara. So guys, ang galing talaga nila. Ang galing nila. Mga tanga. So yun, guys. So yun, guys. Kung sa tingin nyo, magaling sila sumayaw, usuan nyo to. Pero kung napagtripan natin sila, Ang susyong nga naman nitong mga to. Ang dali-dali nyo palang utuin. Ganon lang pala gagawin dapat, no? Pero ang galing sumayaw ni Eggers doon, ha? Pati si Robot. Si Robot nagtatago pa sa likod, pero robot na robot ang galawan mo, Tolsa. Apaka-comedy ng vlog na yun. Nakakatawa. Nakaka-good vibes, no? Nakakawala ng pagod eh. Napalit na ng buwisit. At makita ako si Jeron tsaka si Riddick, nabubwisit ako eh. So ayun na nga po mga bossing, maraming salamat sa lahat ng nanood. At syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow at share. Hanggang sa muli. Sir TV out. Peace.